Diego, aray, sinirihin ba na po na siya? Eh? Okay lang kaya ano to? Kung nakuya ko na dyan, may ganang mga manang pa. Di ba aray? Kanahan ba ito na? O sa nga yan dahil tuwan, tumol, o injas, paangal ba yun? Na, ito mo ba na dyan? O wala lang dito yung pagkakali. Yan na yun. Ano po may idea? Okay, sila na karoy. Area, ay pinila na mga. Yes, yes. Na, aray, sinirihin ba na po? Kurang hindi ka ako po. Eh? Hindi ako na kasi po. Diba? Awan ni Roy, pagkak ko, wala ko. Pantay mo na. Sinakalinan na natin di tuwala. Kaya na kayo mga ngayon. Ay, hindi ako yung mas nawara ba yun? Reference? No. Reference? No. My daddy teach me how to pray. Aray, sinin mo na kayo. Wow! Jadi, ini orang jauh ni sa kita ni ang kanila. Nasa na natin ako. Ako ba? Nayo na natin. As ka ba? Hindi man ako. Ego, ano yung kailangan siya? At yung kinanari ka ako ngayon, ang natin di ba? Nega. Mati di na, hindi ko yung di na. Hindi ko na yung di na. Orang mana kau buat? No, Cepat naik. cuma dah lain. Dengan dia. Nabi ni, Sudah naik. nabi. Itu gimana? Kasi, Terlalu buku. tibok-tibok. No, saya ada bayar orang. Kubur gua. Kubur gua. Tanda. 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 Ay. Oh, nana ko na ako ba? Sinabi ko. May Girlfriend, tengok. Kau nak mana nak naik? just go far away from you. Kau nak apa ke? I'll attend to you. Tanya aku. Just wait for me. Okay? Much more there. You go to take the girl. Na kuna yung guy. Yes, otherwise that. We are in the lab version. Okay? Yes, I remember that. Thank you. Welcome. Arigato. Thanks. Goodbye to you, my trusted friend. We know
Don't you know? With your hands on your hip. 一心之者一上，与农民做静坐，运动做安静坐。Give me the money. 我